arin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kung maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. Mga tugang, good morning! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aramon Yato ng pong aldaw na ninin Friday. The town Thanks God it's Friday. Sabi po nila, Pecha 30 na sa bulan mga tugang kan Mayo 2025. with me, Happy Fiesta dyan po sa Barangay San Fernando, Santo Domingo, Albay. And Bisperas sister, sa kapistahan man kan dapdap para po sa aga. how can I hold you near? Sa mga birthday celebrators, happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Ako pa sa nung lingkod, Mardela, dahil iba sa dit sa nabirotihan. Iriba na kita hanggang 12 o'clock sa mga duha pa mga istorya. Night when the Kasabay siyempre dyan, ang mga moon can ring and tap and bulos kan impormasyon na magaling man sa luwas sa pagikan na Post Patrol sa padagos na pangalat ng mga istorya. Panganing may balang ibig sa banuan sa mapukawan mga turog sa pansitan. Yan po dyan yung mga field reporters. Panginat po nga yung field commander, chief of reporters Jimmy Nazarita. gonna knock, Down man si Pading Jomar Bien sa First District. tap on. Ang biyahe niya Santo Domingo to Tiwi. If you don't Bandang si partner Ala Romalio niya po dyan sa City Hall. Asin sa mga barangay po sa Sur na Parte kan Legazpi. Si Angel Mustaza, call, Legazpi Port District. wake up Ang special assignment ko niyan para po sa Atod and howl, Procession. down until you say Maritime Procession kasubago tabi na pinuna na pag-aga after the mass. Hindi ko nakaantos na. let's get Ha? Kamay nagkapira pang portion na on foot na by foot sinda naglalakaw sinda kay. And then syempre duman po sa mga kababayan po niya to. me down. Si Joshua James Bino, yaman po dyan mga tugang sa Daraga area. Karen Nicole Alas sa Kapitolyo Provincial. And syempre, sa mobile, walang iba. When the moon Mga tugang mata ng DCGP sa kalsada, Henry Daboy Mata. do, Lado technical, kasabay nato dyan si Kuya Juna Pulis, yaman si Jerome Nico Martinez sa DCGP Social Media Department. Ito yung pong IT. Sa newsroom, yan po mga tugang sina Jenny Matthew Balaran at saka si Shara Meliron. Nagpa-excess muna ngunya na umaga si Nicole see how can I hold Glorianit na you up? inobligar sinda yung mga SK magpartisipar sa Brigada Eskwela para niduman sa sindang lugar. Sige po tabi. Bueno, mga tugang sa Giraray po. Good morning sa mga kapwa ko seniors. Sana po okay ka mo. Relax lang. Firmi sanang relax. Ring and tap and Tapos mag-exercise tapos kaon ng masustansya. Tanganing mayroon tayong lakas. tap on. Yan, napahala, aralabaw ng buhay. If you don't come out, Tangani pong maray. moon is gonna knock and ring and tap until you do. Alright, sa mga motorista, ingat-ingat po tabi sa pagtugpa sa kalsada. Wake up, Lagi po natin yan. Always, I'm going i-remind na sa mga kababayan na natin na i-check ang mga sasakyan.
yan, implement mo yung blow bagets. Tangani po na maging areglado kita. Pagkatapos, siyempre, dahil maglingaw na magpangadji. Simple man sana ang pangadji ka mga drivers natin. Lord, grant me a steady hand and a watchful eye that no one shall be hurt as I pass by. Yan po tabi, adi. Pero siyempre, maski ka magpangadji tapos mag-blow bagets ka kung tarantado ka dyan sa tinampo, dahil ka susunod ka mga dapat natong sunodon. Respeto, disiplina sa tinampo, aksidente o kaya road crash ang abuton mo. Yan, ang mga nangyayari na. So kadakol mo yan, ang mga, mga road crash na nangyari, imbelto ang mga auto, iguanin mga auto versus tao, yan po ang mga nangyayari. Kaya, yung Land Transportation Office, padagos man po na nakamonitor asin uma-action agad. Araw kayo ito pong nangyari baga duman sa Barangay Pawa, sa Tabaco, na may nagadan na nagbalyo, na tinumbok mga tugang kang L300 na van. Ang nakuatang impormasyon, pig-isyuhan mga tugang ning show cause order kan Land Transportation Office. Ito po na driver kan L300. Ang sabi, mga tugang, kang LTO Bicol, ang pag-issue ng show cause order sa driver na naimbelto sa nasambit na road crash, pinanginutan ni Regional Director Edgar Alan Castillejos, buda kan samuyang amigo na si ARD, Assistant Regional Director Vincent Nato. Iyan, mga tugang, base man sa mga naging kasuguan ka mga nakaaging mga aldaw ni DOTR Secretary Vince Dizon at saka LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II, bilang parte kan pagdeterminar o determinadong lakdang po kan LTO para masiguro ang paninimbagan o accountability kan mga may kinalaman po sa insidente. Asintanganing pakusugon pa ang kampanya para po sa kaligtasan sa tinampo. And then, ang pakiramdam po kan LTO sa publiko na ang kaligtasan, responsibilidad kan lambang saro, maging driver man, pasahero o pedestrian. Iyan po yan tabi, adi. It takes two to tango. Yeah. Pagkatapos, siyempre, namimiss natin yung sana magtuloy-tuloy. Ito po na pinunan baga mga tugang kang panahon ni dating Regional Director kang LTO, mga tugang si Ma'am Nurin, na yung mga kababayan niya to na pigtuturuan mga aki pa elementary students pa nagduduruman sa mga taga-LTO, pigtuturuan mga tugang para sabi nga ni kaya ni magiyahan ka mga dapat nag-ibon kasi ngani po na pag-abot kang panahon maging mga matibay mga tugang na tagasunod sa batas trapiko. Di ba? Tangon yan po talagang mailing mo pag nakakuha ng lisensya. Abaan na talagang dahil na po ning sinisino dyan sa tinampo garo na astig dahil mo masabutan kung sa'yo nagkukuha po ning kusog yan. Narigarong dahil natatakot sa buhay niya, naghahanap pa ning kadamay. Di ba? Kaya likay-likay na sana po tabi. And then sa mga drivers, mga magurang remind ta, mga kabataan at marami na po nagbuwis ng buhay. Diba? Haloy na, mga kampanya pong yan, mga tugang, nag-igwa na nga nining pagururun-urun ang tulong departamento. Yung DOTR, yung DILG, tapos yung DPWH, in regard mga tugang to exacting pagpotob ngayon ng speed limit sana. Tanganing maiwasan po ang road crash. Kundi talagang wala ho. Permi kitang kunyan, udyan kita pag-abot dyan,
mga tugang. Pirang taon na nangyari siguro, mga 10 taon na garo. Di ba? Pero dit pa sana kung magbuting kay ka mga records ka mga sangguniang bayan, dit pa sana ang nahiling ka na nagparasar mga tugang ng ordinansa manungod sa speed limit. You know why? May technical aspects din na involved kasi, lalo na kung ang banwa sadit sana. Di ba? Takaypuhan mo ning ikipahi. Kapag nagpasar ka kang batas na, dapat igwa ka ng speed gun para dahil makautik. As in, dahil ng argumentuhan with traffic enforcers, mga tugang. So ano yan? So driver na nadakop na nagsubra ang dalagan. O, ta sa Pilipinas, sabi tangani, ang maximum speed man sana is 80 kilometers per hour, especially iyan po, duman iyan sa mga buwilong mga lugar. Dahil mga masyadong harong, dahil masyadong mga institusyon, buwilo, kumbaga talagang buwilo, talagang dumalagang ka. Pero dahil ka, pwede magsanggatos pala hanggang 80 ka sana. Yan ang maximum. Pero dig sa tuya, sa special, tapos may mga classification na kang mga tinampo na pwedeng tawanan kan sanggunian arog sa na kaniyang speed, because ang sa indang paliwanag dyan is kadakol na nagbabalyo dyan ng mga tao, delikadong maray. So ang prinsipyo kung nga may speed limit, tangani na kuning kaso man dito man pighagad, maski na ni arog sa na kanang speed, igwa paghirare na buminaldo, tinamaan mo at isang impact mga tugang bakong kasing kusog na pwedeng ikalugad, pwedeng ikagadan kung ang dalagan mo nagpupuon mga tugang sa 60, 80 hanggang 100. Di ba? Di ba? Yan, testingan nindo. Pag ano yan, tangani po na maging ariglado ka mong kabos. Ayan. Magsunod sana, tangani po na day magkaigwa ng ano. Bata, sunod-sunod ganyan. Pag-aksidente sa ibong, igwa tulos isimbang tulos. Di ba? Kaya po, para maingatan po yan, disiplina sa naman sa mga drivers ta. Diyan po tabi ang kunyan, ang kaipuhan niya to na tawanan ng atensyon. Yan. Hello kay RB, Raul Roy Burihon, Padi. Good morning tabi dyan sa imo. Kumusta ang paragamo kanda crunch? Oy, mga taga-tabako, pag kaipuhan nito ng mga maragamo na chicken o pagpasil ka mo dyan sa The Crunch, dyan po sa ano yan, sa tabako, yun po yung boneless fried chicken, para matananin do ang siram. And The Crunch. Alright. And then siyempre, good morning po sa mga kababayan po nato na nag-antabay kay Gerald Aranya, The Wanderer, good morning. Sila bang kay The Weatherman, kay King Rinaldo, diyan po sa Bangkiruhan. Ayan. Kasabay taman siyempre nakaantabay ngon yan. Si Sir Jeff Santos diyan sa Queensland, Australia. Si Sir Arvin Balaoro, kabalikat Civicom 43016. Kan Santo Domingo chapter. Yan po siya sa Dubai. Si Sir Banjo Barrios. Kabalikat Civicom 43002. And siyempre sa muyang presidente, mga tugang, si ano yan, si Sir Francis Boaloy, at saka si ano yan, Sir Rene Crisostomo, kabalikat Civicom 43009. Yan. Okay? Good morning po sa indo, mga ka-41s. And good morning kay Prime Raul na Caldio kang PYC Enterprises for providing us technical assistance, mga tugang, and sin ano yan, pag taonin maray na komunikasyon para po makabaldan mga reports ni Jim dito man sa sayang lugar na dahil ka na magagamit ng cellphone mo di via ano yan, wireless communication man na dining load. Yan. Pag pindot mo, shoot ka tulos, di ba? And then yun din ang ginagamit natin. So salamatan po sa PYC Enterprises. So if you are in need of communication equipments, VHF, UHF, as in iba pa po, pati na yung 40 meter, pwede kayong magkonsulta dyan.
mga tugang kay Sir Raul, kay Primong Raul na Calio, dyan sa PYC Enterprises, dyan po sa Orosite, Legazpi City. Tangani na magiyahan kamo and then matabangan pa kamo kung anong mga kinakaipuan na requirements, lalong-lalo na sa pagpaparehistro kan mga radyo, kasi kailangan nating i-register yan to be legal. So ang regulatory body na nakatoka para dyan na magsadol, as in mag-impunir nin mga penalidad, as in mag-rehistro kan mga radyo, pati na kan mga nagagamit ng radyo, yung pong National Telecommunications Commission. Iya po. Good morning po dyan sa indo mga madam at mga sir. Good morning po sa NTC, National Telecommunications Commission. So kapag may radyo ka, dapat rehistrado sa National Telecommunications Commission yung radyo mo. Di ba? Kasabay ko, aliwa, kung may base ka, iyo pa yan, mga tugang, ipaparehistro mo yan, kasabay ang location, kan saan mo ibubugtak sa antena mo. And then kung may radyo ka na VHF, portable, yan, re-rehistro mo po yan. Magkaibang kantidad kang base sa kang portable sa pagparehistro. Pero yearly po yan na nire-renew. Ano? Dapat di lumagpas ng aning daing penalty. Pagkatapos, ika, bilang operator ka, dapat may lisensya ka man. Or pwede man, tinagtutugutan man, na halimbawa, magkuha ka sa naning Regioland Mobile. Ano yan, yung RLM. Tangani na, maka-operate ka ng legal. Pero may prosedimento pong pinag-agyan at saka may examine man po yan. May seminar man na pinagkakonduct ang NTC kayan. So, iyo po yung tabi sa mga barangay na ipupuning mga communication equipments. Diyan lang kamo sa PYC Enterprises, garantisado po yan. Kami na nagsasabi sa inyo na di kayo magsisisi. Alright, sige po tabi, padaagos lang. Okay? And happy fiesta sa mga taga-barangay San Fernando Sancia na po, ano? Di tayo makapasyal kagabi sa invitation nindo. Hindi rin tayo makapasyal ngayon na pag-uwi natin at matutulog na tayo. Tsaka naglilikay si Papa Mar kan mga ingrediente na nakatago. Yung mga kung may hidden sugar, may mga hidden ingredients man mga tugang na nakaka-trigger ng aking dinaramdam na gout. Di ba? Namamadis na eh. Date na kita na ako. Pinakatabang nga, anak ko nagtangalas ako, kung ka mag-inom ako kan tuba, yung pasteurized tuba, ang yari na ako pigang tamaan kang kunya na, kan sa kuyang hilahilang bitis. Ako maray talaga. Kaya, padagos ang pag-order ta kay Sir Edwin Naribangkos. Mga ka-partner natin yan dyan, mga tugang sa dyan sa Daraga area. Ayan. Kaya padagos ang pag-inggan niya na sa mga kababayan ta, para kung gusto ko nung ikaw mo ning rural daw nakita, di na ko mamahalat na ngaya mag 45 days para makaguti, para makalukad. Yan, everyday pwede kayong kumita mga tugang ni diyan po out of the processing kang fresca products. Di ba? Yan pong tuba, ngunyan ang inain, di ba? Yung tuba, pasteurized tuba. Ibig sabihin, pinakalakaga po yan, tapos pinalipot. Masiram na ang dalagan. Yan, pinabayaan mo yan. Araw ka na, hindi mga tinampubagan na babakal. Yan naman ang iyan naging na-ferment. Yan naman ang pinaka-the best man mga tugang na suka. Pinaka-the best man na suka. Daing halong kemikal. Pero abaan ang asin, araman ang siram. Di ba? Ayan po, sa mga kabarangay ta, yan po ang satuya ng mga parungduman sa Indo. Tangkilikin natin yan, paramihin natin yan. Paramihin natin ang pagtanim ng agriculture, ng mga pananim ng agrikultura. Magtaranong kita, nin pagkaunta, tayo na po yan tabi ang pinaka-the best mo yan. And sana nga, sa paglawag ka mga bagong administrasyon, magkiguning paradigm shift, mga tugang ang mga local chief executives. Di ba? Yung mga local government units, pag-abot po dyan sa food security. Because in the first place, iyan po ng mga local governments ang mas nakaka-easy kung ang mga nagugurutom dyan ng mga tao pagkatapos anong talagang daindang pangaipo and not the national government. Di ba? National government naglalaom man sa nayan kan mga represali sa baba. Di ba? So yun.
Kasi kung reparuhon mo, sa ngunyan, ang budget na titaon ninda sa, sa Agriculture Department kan labang munisipyo, sa radito no na maray. Makamundo na dapat ko ta na direktang address ninda sa sa mga paraumata kung paano na makabangon ang mga ini karang mga neglected ba while they are feeding the nation mga tugang, pero yung yung tabang na paano sila makatindog na dahil mapagsamantalahan kang abuso kan mga kababayan niya tong mga traders man, mga middlemen, maging maging makunyang ko ta, makakatabang ko tayo ng mga local government units. Kundi iwan natin kung paano na mabago ang sistema na tawanan ng dakula na kantidad yan. Tanganin ko yung kaso may nagaging kalamidad, may nagkapirang mga problema ang mga paraoma, madali po na makakuhaning ayuda ni asistensya. Sinday na maghalat pa ka mga hali po sa nasyonal ta. Mas kaya may mga listahan na, may mga day pa inarabot. Di ba? Previous mga experiences po yan. Okay? Bagadugang oras na to, alas 11:32 na aning pagkaga. An oras hatod sa Indukang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Red Horse Super, ang shot ng tropa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Panalo promo na! Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Panalo promo na! Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakal. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon ng pagnibig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ako si Real. I used to be a McDonald's crew.
Ngayon, film director na ako. Ako si Tess, McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, nagsimula bilang crew. Ngayon, Operations Manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba? Ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, push mo yan, te, push mo yan, bro. Pray until something happens. Mga tugang, balik po kita sa programa. Second part ng liribanan niya to, mga tugang. Hindi po sa tuyang programa ko niyan pong Friday. Good morning kay Jerry Aranya. Buklat na si Jeril. And siyempre mga tugang duman po sa mga misis na nag-aro-aro sa ngunyan. Rekas-rekasan, todo na naman. Sarap-sarapan ng mapremyohan. Sabi Adi. Alright, okay. Duman sa mga kababayan niya to, mga tugang, mamayang 2:00 ng hapon, magpuon dyan sa may Palaog sa Bilamor Subdivision. Diyan sa may sea oil, tadyan pong assembly kan mga mapartisipar sa Grand Santa Cruzan. Masarado po tabi ang tinampo hanggang duman sa Albay District. Tadyan malakaw sa mga reyna, sa mga mapartisipar dyan po sa Grand Santa Cruzan, na base mga tugang sa sa Biblia, nga biblical presentation yan. Kaya garo si beautyrist garo nangon niya na naudto si Ma'am Gina Ritter Liari na bata kasuod ba kabibirthday pa sana. Matapos dyan na hapon malakaw siya ning uro alawig. Asiring doon sa Astrodome ta. Ano ito? Reina Madre. Yan si Ma'am Gina Ritter Lee. Together with other beauties, mga tugang, at saka may mga alkalde. At saka may mga women officials. Yan. Na masabay mga tugang dyan. And then, syempre, yaon man mga centenarians ta. Ayan. We are proud na sarong Dominggueña, mga tugang ang masabay dyan. Panduha niya na yan na taon sa Grand Santa Cruz. Kan last year, 99 siya. Yan. Ngunyan, 100 na siya. Ta nag-birthday na kan April. Si Tia Esther na del Rosario. Yan, okay? Yan po tabi. Masabay sinda. Siyang Reyna Helena. Diba? Diba? Yan po tabi. So, dakol ang mga mag-expect na dyan po sa sa tuya na mga agihan
ay di magrilinya sana day magparasarawong-sawong tanganing dire-diretso ang dalagan kayan po na Gran Santa Cruzan. Matapos po yan dyan sa laog mga tugangan Astrodome. Hindi po kung mangyari itong sabi ni Gob Glenda na baka nga pwedeng mag-traverse duman, no? Diretsong Rizal Street and then ma-traverse sa Tahaw bago pumasiring mga tugang duman sa Kunyan sa Albay Astrodome, maagi sa Tahaw kay ito po na bagong Pingiran na Park. Yun po, adi. Yun na po naman sa mga attraction mo niyan. Although talagang may mga kababayan kitang dahil nga to masabutan kung anong klase na pag-uugali talaga, adi. Yung throwaway culture ba, matapos kumaon, iwawalat sa kung sa inagilid, so sa indang kinaunan o ininuman. Kaso bang, igwa na naman na nangyari, kang primerong banggi, kang pigtesting pa sana sa mga ilaw, tinukawan tulos kan mga foreigner na estudyante, nagpatuwal-tuwal duman, pigsita kang pulis, day pingintindi sa pulis, kinaturugan pa. Kaso bang ginaman, ang observation ng mga kababayan ta, sa mga may pigkaon, sa mga may pig-inom, iwinalat sana sa kung sa'y nagilid, igwang iwinalat duman sa may gilid sa kumbaga sa barandilla kang fountain, di ba? Sana i-respeto ta po yan. Kumbaga clean as you go kita, di ba? May ginaong kita, dito magwalat, clean as you go kita. Hanap kitang basurahan, di ba? Sana mauso naman digdi sa ipauso man na ang gamiton ta na bako na itong plastic talaga. Sana yung natutunaw ng plastic, yung natutunaw ng plastic, natutunaw ng lagang kang soft drinks o kaya kang pigiinom nindo, tangani na day makadanyar sa kapalibutan ta, sus Mariusi pa di. Sana po maasikasuhan yan kimaray. Cleanliness, obserbaran ta, tama ng magayon gayon ang byuta, baralda ng iling mo bagaman ang gabang sa inka, north, south, east, west, balda ka na, iling mo na ang kung sila alam sumutulungan sa south, mga iling mo ang tulos. Diya? Dahil na magpara pa-play ka mong doon, pero ka na mailing tulos, napadyawan ta. Bilong-bilo na, dahil nang nakaulang. Diya? Yung Kapitolyo Provincial, hiling mo na marayan mustra, pag nyaong ka duman sa may Gregorian Mall. And the same manner, pag nasa Kapitolyo ka, balda ka man duman sa Gregorian Mall, ang pagiling mo. Ayos baga. Di ba? Yan, alagaan natin yan. Di ba? Mga tugang, tangani pong maging okay kita. Okay. Papa Mar, anong balita na sa barangay election? Ang barangay election po, hanggang daining bagong batas na naipapasar, diretso yan. Although iguaning mga nakapending sa House of Representatives at sa Senado na mga propestong lakdang para baguhon ang dalagan, pati na sa termino, pati na sa pagundot ng eleksyon, mga tugang, hanggat daing bagong batas na napipirmahan ang presidente kang Pilipinas, itong existido na ipinapautob kang Comelec, iyo po ang mangyayari. Kaya baga, inano na nga ni lininyada na kang Comelec so kalendaryo, kaya po na yan, na manungod sa preparasyon nila sa barangay election. By July, magkakaigwaning registration of voters para po sa barangay election. Pagkatapos, October magpa-file. Tapos, mapuon man ang election period hanggang Disyembre. Pagkatapos, ang kampanya, 7 aldaw sana. Diba? Tapos, upon filing, sakop na ang mga barangay officials na aspirante duman mga tugang sa election rules. Iba yan
kakaiba duman sa pre-election campaigning na pigpaotob mga tugang kan midterm election. Hindi sa kapitan, asin sa mga SK, sa mga kagawad kang barangay, upon filing, according to COMELEC, sakop na kamo mga tugang kan fair election law. So, sabihon, dahil ka na pwedeng magpara or aprobitsar ning ano pa man na bagay bago magpuon mga tugang ang karampanyahan. Ang karampanya ang 7 aldaw sa naman. Tangani na matawan nga ning fair chance ang gabos. Ngayon na po yan, tabi, ang dapat niya to. Otherwise, na nagbaylar nga kita dyan, rimati kita. Yan. Pero mamaya po siguro, baka makaoron ni Pio si, Attorney Pido Garbin, ang City Mayor kan Legazpi, and the same time elected mga tugang na congressman kan ako Bicol Party List, na tanagatin din ni si Kung Pido, si Mayor, kan pagtiripon ka mga party list pagkatapos sa mga house leaders, mga political leaders, para sa transition kan 28th Congress, garo na atokar na. Sumanungod po dyan mga tugang sa barangay election. May final naman sindang say manungod dyan. So, ilingon ta po ang mga developments po kayan. Tangani po na mas masabutan kang gabos. Pero as far as COMELEC is concerned, tabi, diretso ang eleksyon sa barangay hanggat dainin anuman na minaulang na nagsasabi nga oktaba yan. Iyo. Tapi ka panindugan ninda, ito po na naging orden o ruling kang Supreme Court durante kan questionon bagayan na pagkupara postpone kang barangay election sa Korte Suprema, and nagruling ang Korte Suprema kaya baga nagkiago ng election kan 2023. Iyo. Ngayon na 2025, December 1, bispiras kang birthday ko ang eleksyon. Ayos, December 1, 2025, ang barangay election. And sabi, mga tugang, may mga i-adaptar na ginamit mga tugang kan midterm election. Yeah? Yun, magkagaro ng mall voting. Yeah? Mall voting, sa mall, maboto. Baka tapos igwanin ng early voting para duman sa mga senior citizens, sa mga persons with disabilities, at saka mga pregnant women. Iyan ang mga naipahayag mga tugang sa sarong press briefing ni Chairman Garcia, George Erwin Garcia, di ba? Iyo po yan, no? Kaya duman sa mga kababayan lauman na baka magkagaling hybrid. Bigadalan po yan. Ang barangay election yan is manual. Masurat kita kan mga pangaran kan mga bobotuhan tapos bibilangon man yung manual. Pero ang sabi, may mga pilot na low areas na gagamitan ng ACM. I don't know kung saan po ang gagamiton, kung from presinto to munisipyo to probinsya, kapag transmit kan mga resulta, iyan po, day pa na malinaw yan. Pero, iyon na yan sa indang pagsasabi na baka magkaigwaning pilot areas, may mga areas na baka darakulang mga lugar na iyan ang mangyayari, baka igwaning hybrid. May manual tapos may ini pong automatic, yung yung automated, di ba? Kaya halat-halaton tanas na kung ano pong mga magiging pinalimenting kasuguan kayan. Pero sa mga magiging kwalipikado ng maging botante sa maabot po na pirilihan sa Disyembre, may registration po, voters registration sa maabot pong July. Kaya magpreparar kita sa mga kababayan nato. Alipot sa naman yan durasyon kayan, bagay na araw kan nakaaging sa mga registration na inabot din kong pinambulan. Pero I think parang July to August lang ini. Di ba? July to August lang. Kaya
mag-avail, sumagiging maboto na para sa SK, tapos sumaboto mga tugang, mga day nakarehistro, yan na naman ang sa tuya po na asikasuhon. Okay? And this time, mga tugang, kung maparehistro ka, day mo na kay puwaning barangay certificate na nagapatunay na ngayay ka, diyan ka naka-star sa kapitan sa lugar ni barangay kapitan. Ang sabi, pwede na yung mga IDs kasabay sa national ID. No? Driver's license and iba pa. May mga nakabugtak mo na kung saan ka naka-star talaga. Di ba? Yan. Kunyan po yan. Mga additional information po yan para po sa barangay elections ta. Ayan, mga kabarangay. Yan naman, di naman mag-irintindihan naman sa mga magkarapit bahay. Kunyan sa nakita, one day man lang pong eleksyon, and then for the rest of the years, mga tugang, for the rest of the days, the year, the months, kamo nagsarabat-sabatan dyan sa barangay, ano na tayo? Di ba? Kunyan sa nakita, sports, di ba? Presentar ta kung ano yan, dyan sa barangay pati, padrakulan ng pusod dyan. Di ba? Magdakulan pusod mo dyan. Dakulan dyan sa mong mabanti ka talaga. Di ba? Pero kaya kung bago ka, lipat ka dyan, and then aspirante ka man, ba, yung pakikisama naman, yan naman ang mga at saka siyempre yung kwalifikasyonis mo man, so abilidad mo, kung talagang kaya mo man dyan sa posisyon na pigdadalaganan. Di ba? Si Tanggol nga ni mga vice mayor, yung gaganunan mo. Karambot kita doon. Tanggol. Jesus, man, Yusuf. Mangyari doon. Matibay yan mga writers to na give twist. Ayan. Uy, happy birthday pala mga tugang sa Padabaon ni. Yan. Padabaon Kanter sa distrito. Kay Congressman Didi Cabredo. Yan. Ang saro sa opisyal na pigyahangaan ta dahil niya pipalampas ang pagkakataon na kung pwede man sanang tumabang makatabang. Dahil hindi nagkaturog sa pansitan sa trabaho bilang kongresista dahil lakol siyang naipasar mga tugang ng mga liyes nangon niya napapakinabangan na. Di ba? And ongoing ang mga patrabaho man kay itong mga lugar na dapat nabugta kaning mga itong kunyan itong lugar na mga bubugta kaning mga proyekto. Yo. Okay, duman sa mga kabarangay nato, good morning sa mga ka-farmers Papamar. Sana di sila magsawa sa pagtanim para tayo maraming kakainin. Dapat pati ka mo magtanuman. Dahil magparadako lang bayadan tanyan sa merkado. Di ba? Ayan. Pigalat kung anong gigibuong kang gobyerno duman sa karning urig. May plano na bawasan ng 60 hanggang 120 pesos kada kilo. So, existidong presyo mo niyan. Magpo-450 na pala sa Manila. Pangyari, Dili sa tuya, 400. Yan ang matanadang mo sa radyo sa Domingo, 450 man ka mo. Mga litsiro ka mo. Ang sabi kang DA, may pikoplano sindango niya na so FTI na, yung Food Terminal Incorporated na, an mabakal kan urig, kan mga parauma, yung mga hog raisers, tapos yun an mabuno. Tapos iyon ang marasyon mga tugang duman sa mga retailers, sa mga dealers. Nangyari, Yan ang plano, yan ang scheme. Iwan natin kung di kumirad sa mga ibang dealers. Pero magalata, tayo po yan, tanariparo na garungaya, nagsasarlaan na. Di ba? Ayan. Pero, iyan po, ang hiling ang satuya dyan para maging consistent po ang mga presyuhan na dahil nagkaparalangkaw. Tabangan Tabangan kang gobyerno yan po ng mga livestock, owners ta. Yung mga nag-aataman ka mga siring po kayan ta. Sa totoo lang, mahal na po talaga. Mahal na ang paglaog mo dyan sa mga barakalon. Sa inputs mo, dakula ang nagagastos na. Ayun.
Kaya nga ni ako pinundo ko na. Nahimbol pa kasi ko di nariparo ko bako masyadong kunyan dahil minaabanti kay Maray. Maray pa so crabs. Tas crab farming maray man talaga. Kumikitang kabuhayan man talaga. Ditsa ng sakripisyo. Ayo. Okay? Ayan po tabi sa mga kabarangay ta. Dahil siya na dahil siya na magdisuspirar, pero minsan natabi kitang kunyan. Maugma. Pero minsan nang maugma, tangani pong magayo ng Papamar, ano nangyari na kay Tebes? Ay, si Tebes po, ang destino kayan, duman po yan sa New Bilibid Prison. Sa NBP facility, no? Garo nga ni nag-press con ka sa bago eh. Dahil ko lang nagip ta nagtungtong naglawag na kita dito sa bus. Garo nag-press con naman sa NBI. Bago man ilipat mga tugang sa detention facility. Kasubang ipag-abot nakiuro na duman muna siya ngaya sa NBI mapalipas ng banggita pagal ngayali sa biyahe. Yan, pinagbigyan man ni ni NBI Director Jaime Santiago. Diba? Di, ngayon na aga, nag-arabot giraray sa mga kapamilya, buda sa abogado. Yan, parang nagkaroon ng press con kanina. Matapos na ipatapok mga tugang kang at yung sinundo duman kan NBI. Okay? O paano mga kapatid? Ako po iskena na muna dito sa programa. Sana po kami nakapaglingkod ng tapat at tama sa Indo po Gabos. Kapag mga bilog na tropa, nakapuan sa Indong nakaibanan na digdi po sa Aramo niya ito program. Mardila dahil iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po ang masunod. Bareta alas 12 with Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritterly. Thank you and God bless.